Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis CCU Academy So mastermark sulit ito ng Team Logis Ang pag-uusapan natin sa video episode na to ay ang mga basic facilities na kailangan natin sa farm pag naghanda ng manok ano, kasi stag season to and alam naman natin lahat na uh, pag stag season, ang pinaka number one na kailangan sa stag is mental conditioning mental conditioning. Ano? Kasi hindi mo naman pwedeng turuan yan ng sobrang tagal ng panahon kasi may peak period sila. Ano? Na pag nag nine months sila, nine and a half, maglulugon na ang mga yan, hindi mo na magagamit. So isang basis mo lang silang pwedeng batakin, isang, pwede, isang basis mo lang sa pwedeng ihanda. Pagkatapos yan, mag-off na ang yan, mga yan. Pag nag-off, sabay lugon. So, magagamit mo sila, bullstag or worst, 3 years pag naglalaban tayo sa kak. Kaya kailangan maging maingat tayo sa paghahanda ng stags and para maingatan natin ang mga stags, kailangan natin ng mga facilities. So ano nga ba ang mga basic facilities na kailangan natin? Ano? Para uh, kung kahit pa paano may fighting chance ang mga stag natin sa level ng labanan nila, labanan na nilalabanan natin. So una, dito sa amin meron kaming limber or scratch pen, ano? Limber or scratch pen. So maraming gamit ang limber o scratch pen. So yung limber o scratch pen na yan ginagamit namin, una, uh, pag, mag pag maghahanda kami ng manok, bago namin ispar, since maraming kami maghanda ng manok, siguro meron kami mga dosing uh, scratch pen, at saka yung pakaskasan mismo na may dahon ng saging at dahon ng mais, so bago magspar, nilalagay namin doon. Nilalagay namin doon para makapag-warm up sila, makapagkaskas kahit mga 2 minutes, 3 minutes man lang, makapag-stretch ma-develop ng konti ang muscle ng paa. Ma-develop ng konti ang muscle ng paa. Hindi rin sila pwedeng patagalin doon kasi pag tumagal yan, uh, lalaki ang mga muscle, magiging tight yan, titigas ang katawan, pag pumalo, short na yan. So, scratch pen, ano? Scratch pen, kailangan natin silang uh, pakaskasin ng konti. So, kung hindi man, actually, pwede namang hindi, ang iba hindi naman gumagamit ng scratch pen, limber lang, kailangan lang nila ang limber para pag nagpailaw ng manok, ano? So, pag magpapailaw ka, uh, apat na manok magkakaharap, medyo may distansya ng konti, puro nakalimber, masasanay sila sa ilaw, masasanay sila sa lupa. Ano? Kasi ang stag, uh, pwedeng magaling siya doon sa lupa, magaling, uh, sorry, magaling siya doon sa, uh, sa cording, ano? magaling siya doon sa damo. Pero pagdating sa lupa, sa gradas, hindi siya magaling. Kasi nakikiliti pa ang paa nila. So kailangan masanay sila. So para masanay sila, nakababad dapat sila doon. So every now and then, either nakatali sila doon sa gradas, sa lupa, or Ah, uh, nakalimber sila doon, ano, para itong sensitivity ng uh, paan nila, yung sensitivity nitong uh, sakong nila or nung palad nila ganyan, nung paan nila uh, masanay, masanay ano. So sa mga wala namang gradas na mga mananabong na ibang mga backyard na kaibigan natin, ang ginagawa nila, kung saan parte sa farm nila na may lupa, doon nila inililimber ang mga manok nila. Nililimber nila sa lupa para maging masanay talaga ang paa ng manok nila. Kasi lahat ng sabungan, walang damo. Ang sabungan is puro lupa. Kaya kailangan, sanay ang manok natin na tumapak sa lupa. Kaya mapapansin nyo, ang ibang manok, tinataas ang Kasi hindi sanay sa lupa. So it's really important, ano, na kahit wala kayong gradas, ilimber nyo lang sila doon sa uh, area ng farm nyo na may lupa. Na may lupa para masanay ang paa nila. So, pangalawa, ilaw, ano, ilaw. Kasi lahat ng sabungan may ilaw. It's really important. Derby manuhak fight, may ilaw. Ano? So, kung wala kayong uh, ilaw na malalagay, yung mga poste ng Meralco sa gilid ng kalsada, yung mga street lights, pwede kayong maglagay ng limber doon na nakailaw ang manok na mag, parang siguro mga uh, one meter apart ang distansya na nakalimber sila doon. So, magkikitaan sila. Pwedeng pulas of color, pulas sa pula. Para lang, hindi sila ignorante pagdating ng araw ng laban. Ano, kasi minsan, pag kulang sa pailaw ang manok, uh, uh, ano yan, titingin-tingin sa taas, titingin tingin tingin nakatingin sa ilaw. Kung ang kalaban magaling, lalapitan ang manok nyo, titigil, tapos pag tumingala ang manok nyo, papaluin niyang bigla. So, wala man lang kalaban-laban. So, masakit sa loob natin bilang sa breeder, pag natalo ang manok natin na walang kalaban-laban, ano? So, pwede nyo gamitin yung mga street lights pa man papailaw ng manok kung wala tayong specific na gradas para mapailawan ang mga manok natin, lalo istagan. Kailangan-kailangan talaga sa si istagan yan. So, yun ang mga basic facilities. Ano? Ilaw, uh, limber, ano? tapos uh, fly pen ang iba, gumagamit ang iba, hindi. Ako naman, uh, ginagamit namin ang fly pen hindi para ma-exercise ang pakpak ng manok. Ginagamit namin ang fly pen para may pahingahan ang manok. Yung makalakad siya, makahinga siya. Bakalakad siya na walang tali, mababa lang, ano, mababa lang, mga 1 feet lang ang taas ng dapuan sa fly pen. Yung lulukso lang siya para maka, uh, makadapo. Lalo kung maulan, ano, lalo kung maulan, hindi namin magalawa ang manok, nandoon lang sila sa fly pen, ano. So, yung fly pen namin talagang naka-enclose siya, hindi siya pwedeng tamaan ng maraming hangin, ano. So, nandoon lang. So, fly pen. So, depende sa inyo, ang iba, ginagamit nila para lumakas ang pakpak ng manok pag uh, taas-baba. Kami naman, hindi naman namin ginagawa yun dahil hindi naman kailangan kasi likas nga sa mga Bruce Barnett natin na mahahabang pakpak likas sa kanila na malakas bumangga. So tinuturoan na lang natin sila paano gamitin yung paan nila pag bumangga sila. Ano? Kasi ang pakpak natural maintain na sa bloodline ng Bruce Barnett ang mga yon So uh, bukod doon sa fly ano? Gradas, ano, kung kayo rin lang mag-provide ng gradas, napakalaking importante kasi masisimulate nyo ang gradas ng sabungan ano kung kaya niyo magpatayo ng gradas or kung hindi man natin kaya magpatayo ng gradas maghanap kayo ng uh, plat na lupa o ang iba diyan yung parang yung salon lawn or sa sa harap ng bahay natin minsan lupa bubungan niyo lang ng uh, trapal yung trapal na sako kulay blue na nabibili mura lang yun bubungan niyo lang lagyan niyo ng kawayan magkabilaan bubungan niyo tali niyo lagyan niyo ng ilaw na ilang fluorescent makakaraos na ang pag e natin sa madaling araw o sa gabi ng mga manok na may ilaw so makeshift na gradas kumbaga ano, makeshift na gradas kumbaga, tapos uh, isa pa gloves, ano, so napaka-importante mag-provide tayo ng gloves kasi minsan ang manok pag tinuturuan mo palang pumalo, bago palang talagang uh, hindi pa sila marunong umaway nagdidikitan, so pag nagtuka, nagdikitan, talagang baka madiskrasya, tamaan sa mata sayang, ano, so kumbaga importante na mayroon tayong gloves at lalo ngayon, medyo ang rules ng WPC, hindi niya sila magtatanggap ng mga manok, na, ng mga stag na pinutulan ng tahid, kaya is really important, ano, protection pa rin niyang gloves na yan, ano, kasi pag binibita mo naman sila, kahit may gloves yan pag tinamaan, masasaktan din talaga ang mga yan ano, masasaktan din talaga ang mga yan kaya talagang uh, importante ang gloves, ano So, ano pa ba? Uh, yun lang naman ang mga basic, ano? Yun ang mga basic na alam natin na pwede makatulong, ano? So, uh, limber, fly pen, uh, pailaw, ano? Sa kagradas, ano? Apat. Yun ang apat na basic na pwede nating uh, i-provide na hindi naman tayo ganong gumagastos ng malaki. Ano? Kung talagang gusto natin mairaos at mas maganda ang fighting chance ng mga alaga natin. Uh, panlima yung gloves pala. Ano? So, yun lang naman, yun lang naman sa, sa backyard level kasi napagdaan ko ang backyard level, ganoon ang ginagawa ko noon. And kumbaga, kahit pa paano, may fighting chance naman ang mga manok na uh, nilalaban natin. Ano? Isa pa pala, isa pa pala, ano? Bago ko malimutan, panlima, keeping pen. Pag nabing keeping pen, ito yung kulungan kung saan pwede natin i ang manok natin. Ano? Pag final days na, final days na, ano? Final days na, na malapit ng laban, or days, five days before fight, papaligo natin ang manok. Pagkapaligo, pag i-keep na namin natin, ano? One day before. One day before. i na natin ang manok para wag nang maulanan. Kung sakaling maulan, lalo sa mga panahon ng stag season, na tag-ulan talaga, dapat meron tayong either folding cage o kulungan na talagang hindi napapasok, hindi naanggihan, hindi nauulanan. Kasi is really important. Kasi pag bumigat ang balahibo ng manok natin, medyo basa, apektado rin ang palo niyan it's really important, ano? It's really important na ma-keep or ma-tago natin ang mga manok natin one day before fight or every time na uulan, ano? Huwag natin pabayaan sa labas lalo pag hinahanda natin ang mga manok natin. Kailangan may kipingan tayo na hindi sila naabot ng hangin at ulan, ano? The same din. Kailangan natin ng kipingan pag malakas masyado ang hangin kasi parang nabibingi ang manok So, pansinin nyo, magbitaw kayo ng manok pag galing sa bugbog sa hangin ng mga manok kasi ibang-ibang -iba kilos nila para silang bingi na ewan. Kaya, it's really important na uh, ma-protection sila against uh, weather elements. So, yun lang guys. Maraming-maraming salamat sa inyong lahat. Master Mark Sulit ito ng Team Logis.